Puro wild yan. Oh. Yan. Ayan mga paps, may bago na naman tayong pasyente. Ayan. Smash. So ang problema nito, mahirap daw panda rin sa umaga at saka sa hapon. Kaya sabi ko, try niyang panda rin sa tanghali. Testingin natin mga paps. Testingin natin. Mahirap daw panda rin eh. Under to ngayon kasi tanghali ngayon. Ayan. Ayan na. Oh, igagas natin. Ayun. Mandar. Namatay. Ito pa. Igagas natin. Mahirap nga. Ayan. So ito daw pa kakapapalit lang ng spark plug. So hindi natin gagalawin yung spark plug. Ang itis lang natin sa spark plug yung kuryente niya kung hindi napuputol. So yung carburetor na lilinisin natin ngayon. Okay, let's go. Ayan mga paps, na baklas na natin. So magtataka kayo, baklas lahat pati sa unahan. O yan o. Carburetor lang naman nating babaklasin. Mas maganda kasi pag baklas lahat. Makikita mo talaga mas maluwan magbaklas pag nabaklas mo lahat. Kaya na isa sa mga nagiging problema dito pag malapit na mag-loose compression ng motor nyo, mahirap siya magbigay ng gasolina. Katulad nito, naka-automatic valve. Ayan. Yan. Itong hose na to, pag hindi ito nagkaroon ng vacuum, dahil mahina na yung loose compression, halimbawa, hindi siya maglalabas ng gasolina. Isa din yan sa pagiging kung bakit ayaw umandar. Kaya pag ganito, i-diretso na lang ninyo. I-direct na lang nyo sa carb. Pag nangyari sa inyo. Kasi ito mga paps, kahit anong katatadyak nyo at loose compress, hindi siya maglalabas ng gasolina. Pero sa ngayon, itatry natin yan. Ituturo ko sa inyo kung paano siya naggumagana. Ito mga paps, kahit hugutin mo itong hose na to, hindi ito dadaloy ng malakas ang gasolina. Kahit pa ibaba mo yan. Kasi naka-automatic. Pag pinadyakan mo, pinaikot mang makina, saka lang siya lalabas ng gasolina. Pag nakasarado to. Pero pag ito naka-open, useless din, wala din. Pag tinanggal mo yung carb, padyak-padyakan mo, walang lalabas ng gasolina kasi naka-open. Yan. Try natin mamaya, turo ko sa inyo pero linis tayo ng carb. Let's go. Ayan mga paps, nabaklasan natin yung carb. Ayan. Ngayon titisting natin yung kuryente. So, kung talagang napuputol o hindi. Titingnan natin kailan lilipad. Gas naman siya. Tapos next naman ay gasolina. So ito yung gasolina niya. Ayan. Hindi yan tatapon lahat. Oh. Hindi, kahit paandarin natin yung makina, hindi siya tatagas ng malakas. So, wala. Pero pag tinakpan mo yung manifold, takpan natin. Tumagas na, oh. Ayan, lakas. Ayan, lakas, tagas. Kaya pag loose compress makina mo, hindi maglalabas ng gasolina yung tangke mo. Pag ikaw yung naka-automatic valve. Ayan, linis tayo ng carb. Let's go. Ayan mga paps, nabaklas na natin. Ayan, oh. Ito pala nga pala itsura. Hindi pa natin ito nalilinisan. Ayan o. Pakita ko lang sa inyo. Hindi pa ito nalilinisan. Ito.
tubig yung kanyang carb. Ayan o. May tubig kaya nahirapan siyang paandarin sa umaga. Ayan o. May tubig yung kanyang carburetor. Ay, turo ko sa inyo mga paps kung anong purpose nitong dalawa na to para malaman nyo. Pag ang neutral ng yung motor, o ibig sabihin yung hindi nyo ginagamit yung motor nakaparking na umaandar, yun ang tinatawag na neutral. Pag palyado, ito yon. Ang gawin nyo, linisan nyo to, tanggalin yung mga bara-bara, magiging maganda na yung kanyang regundo na neutral. So, pag tumaandar naman ng makina, ito na yung nagtatrabaho. Ayan. Nagraratrat ng makina, ito na nagbibigay ng gas. Kaya pag barado to, hindi ka makatakbo ng maayos. So, tandaan nyo, ito yung neutral, ito yung gas, pantakbo. Ayan, ang dahilan ng kanyang mahirap andarin sa umaga, sa hapon is may tubig. Ayan o. May tubig yung kanyang gas. Okay, linis tayo, update kayo mamaya pag natapos na. At saka yung hindi siya mahilig gumamit ng chok. Sobrang tigas yung chok. Ayan o. Sobrang tigas tanggalin dito sa kanyang ano. Ayan o. Yan, lilinisan natin yan. Gagamitan natin ng hangin. Mga butas-butas na yan para matanggal ang bara. Okay, linis tayo. Let's go. Ayan mga paps, so nalinisan na natin. So naambon-ambon. Ayan. Umuambon-ambon na. Ayan yung mga nilinisan natin parts. Ayan. Asimbulin na natin yan. Okay, let's go. Ayan mga paps, pati air cleaner binaklas natin. Ayan. Kung malinis naman, hangin na lang natin to. Mukhang local yung kanyang ano, hindi original. Kanyang air cleaner. Linisan natin yan, tapos kabit tayo. Yung carb nabuo na natin. Okay, let's go. Ayan mga paps, nakabit na natin. So ang problema, hindi natin ito matutuno ng maayos na magandang tunog. Kasi nga yung kanyang adyasan ng hangin is sobrang tigas, tack up. Ano? Kaya kung ano lang ang kalalabasan nito, yun na lang. Hindi na maitutuno. Yan, testing. Yan. Ayan. Kaya pansin nyo may palyado. Yung kanyang neutral may putok na hindi dire-diretso. Tutunuhin sana natin. Adjust natin yung hangin para gumanda-ganda pa yung tunog. Kaso hindi natin ma-adjust kasi nga stuck up na. So palit carb na to sa susunod. Pero okay naman yung kanyang ano. Pero hindi lang ako satisfied kasi gusto ko hindi palyado. Dapat dire-diretso yung tunog. Diba? Hindi diretso. Pero okay na yan. Yeah. Maingay yung kanyang luwag. Kakalansingan. Oh. Yun lang ang problema nitong carb. Hindi mo matuno. Kaya okay, napaandar na natin. Ang cause ng kanyang hindi pagandar sa umaga at hapon is may tubig yung kanyang gas. Kitang-kita naman sa video mga paps. Ayan. Asimbol na natin pati yung mga clearings. Yung air cleaner na nilinis natin, malinis na rin yan. Ayan, let's go. Ayan mga paps. Asimbol na tayo, let's go. Ayan mga paps. Ayun, pati yung kanyang choke. Ayan. May crack, marupok. Kasi medyo delikado kasi mga paps, pag hindi mo ginawa remedyo to, na hinayaan mo sila. Magwa-wild kasi yan pag ito napasokan ng hangin. So ang ginawa ko, nagputol ako ng kakarampot na spring, nilagay ko sa loob, tapos yung kanyang dati pa rin na tuser, tapos spring ulit, tapos to. Parang ito na rin yung nagtrabaho na para dito sa hangin. Kaya maganda na siya paandarin ngayon. Hindi na mahirap. Ayan. Ayan o. Kanina napakahirap. Kaya maririnig kayo may konting singaw.
yung hangin nakakapasok siya. Pag kinabit ko pa kasi yan, tong putol na to, delikado mag-wild. Kasi pag nakapag-choke yung may-ari, nakaangat, yung pasok ang hangin. Mag-wild siya, delikado. Kaya ginawa natin ang paraan nito. Ayan mga paps, sinasabi ko sa inyo pag delikado si ranchok. Mag-wild kasi yan. Tatanggalin ko yung kamay ko, tingnan nyo. Yan. Mag-wild yan. Oh. Yan. Kailangan kasi natutulak niya yung nagbabara doon sa butas dito sa baba. Oh. Wild kasi yan. Kaya kailangan natin itong panulak. Kaya kailangan na niya magpalit ng choke ay ng carb. Delikado. Putang ko lang mo dyan, sige. Ay nang mo. Balik na natin. Ito lang yung paraan natin para hindi mag-wild. Para tulak pa rin niya yung pinakang choke doon sa butas. Nagbabara. Halika na, baby boy. Andyan na ang ma. Andyan na ang ma. Halika na, halika na. Ay nang mo. Oo, si Biboy mo. Huwag lang mag-wild. Ayan. Okay na yan. Kaysa naman sa mag-wild, tinanggal na natin to. Oh. Isa pa. Ayan. Sampindot lang yan. Yun nga, hindi natin mapaganda yung tunog. Di ba pansin nyo parang palyado na di maintindihan. Kasi nga barado. Mag-stack up. Hindi natin matuno. Kasi sira yung carb. Kaya kailangan paltan. Okay, kabitin natin mga pairings para matapos na. Makatulog na. Okay, let's go. Ayan mga paps, nabalik na natin yung pairings. Tapos inayos natin yung mga maingay na party. Ito, hinigpitan natin to. Nilagyan natin tornilyon, lock sa ilalim. So yung iba wala nang paglalagyan ng lock, putol na yun nandun, saka yun dito. Mga back na. Ito maingay. So nilagyan natin ng washer sa ilalim. Ngayon medyo tahimik na siya. Ito na lang medyo maingay sa vibration yung U-box. Okay, testing. Hindi na rin siya hard starting, 10 pindot lang. Yan, pulse na. Hindi ako nagas. Sa paulit.